4 years time, you're 18. Will you be allowed by your mom na magpaligaw at magkaroon ng boyfriend? Ganun ang tingin mo. Hindi ko po alam eh. Oo. Pero wala pang mga nagpaparamdam. Meron naman. Meron na. Oo, tamo. Oo, tamo. Oo. So, meron naman. Oh, ang ganda mong yan. Imposible, di ba? At normal naman yun eh. Normal lang naman yun. As a kid, hindi mo ba pinanghinayangan yung mga years na parang hindi naging normal yung paglaki mo dahil nasa showbiz ka na? Maraming ibang bagay na hindi ko nagawa ng katulad ng mga normal na bata. So sometimes, I do think na sana normal kid na lang ako. Parang na-feel ko talaga na parang probinsyana. Magandang experience po yun sa akin na I tried both sides, yung city life tapos province life. You're only 5 years old and 6 years old naman yung brother mo nung magkahiwalay ang parents mo. Si mommy po, never niyang pinapa-feel sa akin na lonely ako. Ano nang alam mo aside from English? Nag-aaral ako ng Japanese, pero hindi pa po ako magaling. Meron po akong mga kalaro. And yung mga kalaro ko po, sila yung mga nagturo ng Tagalog sa akin. Ang daming mga nag-intay, ang tagal nung pinila namin. Tapos nung nandun na, hindi po ako nag-perform. Siguro, struck ako sa mga camera, tapos yung mga ilaw. At naging ano ka pa, part ka pa ng Made Showtime. Okay. Remember, naging host ka pa. Sama mo dun si Bong Navarro. At hindi ko alam na recorded pala lahat yon na yung mga nanonood sa amin. Parang akala ko sila lang yung mga nandun. When I joined, Your Face Sounds Familiar, parang siyang naging door to so many other opportunities. Of course, it was such an honor to work with Tito Aga and lahat ng mga veteran actors na nakasama ko doon. Kung iisipin ng mas younger self ko, parang hindi ko may imagine magiging part ako ng ganong movie. Hindi ako naging normal sa mga ibang bagay dahil lumaki ako sa showbiz kasi it's something that I really love doing. And magkapatid, pero kayo rin ang mag-best friend. Although, nag-aaway po kami lagi, pero nagiging okay din naman at the end. Masaya pong kasama siya dahil to have a brother na parang para sabay kami nagsusports together. Yun po yung something na na-enjoy kung magawa kasama po siya. Kung meron pong mga something na alam kong makaka-influence sa akin ng pangit, ako na po yung lalayo. Natutunan ko din po kung paano maging practical. Sa age ko na to na meron akong hawak na pera, parang natuto ako how to use it wisely. Nung nag-sign kami ng contract sa Viva, parang I really felt like eto na yung this is gonna be my home. Viva is gonna be my family. Hi everyone, I'm Sia Vigor. I'm inviting everyone to watch TikTok with Astra Moyo every Friday at 12 noon. See you!